Bida lagi sa kainan kapag usapang seafoods ang alimango o crabs. Pero alam nyo ba na mayroong proyekto ang Department of Science and Technology at iba pang sangay nito upang mas mapadami pa ang bilang ng alimango o alimasag na nahuhuli nila. At huwag ismulin dahil ang mga crabs na ito export quality. Kaya naman, hindi lang basta sa crab lovers ang pakinabang kung hindi maging sa mga taong nakaasa sa ganitong kabuhayan. Panoorin sa aming inihandang dokumentaryo ang istorya ng Philippine mangrove crab dito lamang sa DOSTv, Science for the People. Potential is huge. Of course, the way to start also needs a lot of funding. It's really significant because we have already improved the hatchery survival. Exciting yung mangrove crab industry kasi mataas ang demand. Yung mga adult crabs, itlog namin dito hanggat mag-hatch yung kanilang itlog. So yung larvae ay ikukulture namin sa tangke dito sa hatchery hanggat maging crab instar sila. Yung itsura bang crab na pero maliliit. So yun, dadalhin na namin siya sa nursery ponds na merong cages. Doon siya palalakihin for 1.5 months, no? So after 15 to 30 days, mag-spawn sila. So pag spawn nila, i-transfer namin sa hatching tank. Then i-condition ulit for 9 to 11 days. So after 9 to 11 days, mag-spawn sila, mag-hatch. Then yung iba dalhin na sa nursery ng self-deck, doon na in-nursery. Then pag after nursery, transfer na siya sa grow out. So yung crabs na galing sa nursery ay nilalagay muna namin dito sa mga basins and we sort them according to size. Kasi pag ibebenta, iba rin ang presyo ng mga maliit at saka ng mga malalaking crab. So from here, we can decide kung ipagbibili namin siya sa mga farmers o kaya gagamitin namin for our soft shell crab. Bali po, nilalagay po namin siya sa box para po ma-monitor natin ng maigi kung may soft shell na or wala. Ito yung sinasabi kong dalawa. Merong soft at saka ito yung walang laman. So, yung walang laman, ayan. Wala talaga siyang laman. Ayan. So, kung makikita nyo, sa soft shell crab, lahat chini-change niya. Kahit yung mata, yung gills. So, nasi-change yan lahat. So, pag pag nag-molt siya, lumalaki siya. Mas lumalaki siya ng 30 to 50%. Kung kumpara mo doon sa old niya na shell. So, soft na to. Ito na yung soft shell crab natin. Winawash namin ng fresh water. Right after that, nilalagay namin sa freezer. So this is your soft shell crab.
After ma-harvest, dadali namin dito sa may caretaker's hut, and then prepare kami ng clean na tub, and then may clean na fresh water. Ilalagay namin yung newly harvested na crab with aerated siya. So purpose niyan is para parang mas tatagal yung pag ano niya, yung pag hard niya, and then yung ano niya is para parang lalabas niya yung alat sa katawan niya. So after 30 minutes na, ilalagay sa plastic cling wrap, ano gid siya, i-close gid siya. So after na-wrap yung crab, papasok namin sa freezer para for storing until lalabas na namin for sa mga orders. Ganun na. So from the pan to the tub to the freezer to the buyer. Ganun na yung story ng negosyo namin. So far, may mga nai-train na kaming stakeholders sa different phases of mud crab culture, no? Meron na ring mga nagpo-produce na hatcheries ng crablets na pwede nang gawitin ng fish farmers natin. When I was assigned sa Seaf Deck, nag-work ako doon before. Assistant ako ni Dr. Felicio, who is yung lead sa mud crab dito sa Philippines. So fortunately, nabigyan niya ako ng mga ideas, knowledge kung paano ng crab from nursery hanggang grow out. And then during one of those mga studies, nag-study kami na paano mag-grow ng soft shell. Kasi meron ng mga negosyo ng crabs as mga crablets, pero nagbebenta rin for fattening, and then may nagbebenta din for grow out. So may mga ibang-ibang market yung crabs. Usually, pag ganitong kailangan nila ng technology, kailangan nila malaman ng technology, we usually invite them to see our facilities and show the operation. The training is very informative because for me, I have zero experience at all. And with the zero experience, I thought it's going to be very difficult. But the way they explain things, the way things rolling, it's informative and quite easy to follow. Oh, syempre, malaki yung namamatay sa crabs. So from soya 1 to soya 5, mataas yung mortality rate. So mga 10 to 15%. So from soya 1 hanggang crab instar, andyan lang kami sa 3 to 7%. So average siya mga 5%. So project sa Safe Deck at saka sa Picard, DOST, so at least malaki yung naitulong ng Picard at saka DOST sa Safe Deck. Ang Safe Deck naman contribute sa mga technical, support sa mga grower para to teach them how to grow crabs at saka how to rear in grow out ponds. So at least malaki din ang naitulong talaga ng DOST sa Safe Deck at saka sa small grower to grow crabs. Kasi yung some of the major issues facing the mud crab industry are the lack of seed stock. Ito yung mga kulang sa crablets na ilalagay for farming, ano. And then the use also of fish as food for the crabs in the grow out ponds. Pag fish ang ginagamit natin, nakikipag-compete tayo sa mga tao, no, para sa pagkain. And then also diseases in the grow out ponds, no. Yun ang mga in-address namin sa programa namin under DOST. Although we still have other issues that we also addressed in under the program. This is something that the country is currently lacking, crabs. Currently, everybody is taking it from the wild. So now the supply of crablets or small crabs, both for
the farmers as well as the market is declining rapidly. So I just see that there's a potential in doing this, in supplying the farmers with newly hatched crabs. So that's why I'm here. In my country, the demand in macro crab is every day. Every day in the island where I live, in Huahine, people are selling crabs on the market. They're selling to the other shop in Tahiti, and the demand increasing. So now we can see smaller crab. They didn't respect the regulation. There is a small black market. You can have small crab, female crab, hatching crab. So it's no good. That's why I'm here to have the project to have a sensibilization of my government to say, okay, I know how to produce crablets, and perhaps I will sell these crablets to other islands to make the broodstock live again. Siyempre, pag nasa soft shell crab production ka, mas maikli yung culture period mo compared to the hard-shelled crabs, no? Pero yung market mo naman dito kasi iba-iba eh, no? So, yung ibang ayaw maghimay, pwedeng kumain yung soft shell crabs kasi pag kiniluto mo yan, ano lahat, makakain mo. Samantalang yung malaki, syempre maghihimay ka pa doon. Pero, you can export that na live kasi yung ibang consumers gusto nila ng live, no, na crabs. When we sell this, for example, this one, yung crab, 500 pesos per kilo. But you eat the whole 500 pesos. If you buy the regular crabs na for 400 pesos na lower, but you eat only mga 20% of that. So yung meat lang, but yung shell niya na yung matigas, hindi mo makakain, na more yung weight niya. So, ano mo is mas makakamura ka doon kasi makakain mo lahat yung crab na doon. Dito sa Iloilo, may mga gourmet restaurants, yung brewery, farm-to-table na restaurants. And then, yun, nakilala ng mga tapos ibang mga chef nagsasabi na, uy, matagal na namin hinahanap to sa States, ito yung palagi kong kinakain, pero tapos sa Thailand, ito yung kinakain namin. Soft shell crab is really not too popular before here in our city, and it's because you cannot really get a produce here. So, when we opened Farm to Table, people were surprised that we are serving soft shell crab tempura and soft taco with soft shell crab. And they usually ask, where did you get this? This dish is very close to my heart. It's called the soft shell crab tempura. We wanted to present the first time we served the soft shell crab in something familiar with the people, which is tempura. Of course, so we have to serve it basic, the soft shell crab tempura. And we were so amazed with the reception and how the people reacted to it, and they loved it. And so we continued to experiment how to find ways to be creative in serving it in another manner. But again, this is the original way how we serve the soft shell crab in our restaurant. We serve it as a tempura. This is the soft taco with soft shell crab and coconut coleslaw. Our coleslaw is with gata, corn, red cabbage, and carrots. And of course, the star of this dish is the soft shell crab. So we put a little cornstarch, season it with a little bit of Himalayan sea salt and black pepper, and then deep fry, and just put it in our little small hand-rolled pita bread. And Viola, you have a beautiful dish which is a bestseller, which is called the soft taco with soft shell crab and coleslaw with gata. I would like to invite everyone, of course, to support the local suppliers of Iloilo, to support our farmers, to support our local fishermen, because this is the only way to give back to the community. The only problem now is the availability of the crablets that you're going to be used for the soft shell crab business. Pinapangarap namin na masusupplyan na yung mga nag-aalaga ng soft shell crab and other crab as well, na parang hindi na tayo magre-rely from the wild, and ito na ang gagamitin natin na source of crablet. It's really significant because we have already improved
the hatchery survival, which is very hard. And so we already increased it from 3% to 5%. And then for the nursery, we already increased also the survival rate from 5% to 7%. We're now encouraging commercial adopters of this technology para nga masabi natin na we can have an established soft-shell crab industry in the Philippines. I really hope that one day that Iloilo will be known as a major supplier and producers of soft-shell crab, because I really believe in this product and how it can grow. Magandang umaga. Ngayon po ay Miyerkules, ika-28 ng Marso 2018 at narito magiging taya ng panahon. Kagabi nga po ay lumabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si Tropical Storm Kaloy na may international name na Jelawat. At kaninang alas 3 ng madaling araw ay huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,070 kilometers silangan ng Giwan Eastern Samar. Taglay pa rin ni Jelawat ang lakas ng hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Tinatayang kikilos po itong si Jelawat pahilaga sa bilis na 10 kilometers per hour. At tulad po kahapon, wala pong direktong epekto ang bagyo sa amang bahagi ng bansa. Ang prevailing weather system ngayon sa bansa ay ang northeasterly surface wind flow na nakakapekto dyan sa Luzon. Ito po ay ang hangin na galing dyan sa Hilagang Silangan. Hindi po ito hanging amihan, bagamat ito ay malamig din dahil ito ay nagdadala ng malamig na temperatura galing sa malamig na dagat dito sa may hilaga ng Pilipinas. Dahil dyan, ang buong Luzon may kakaroon po ng maaliwalas na panahon, pero meron pa rin po mga posibilidad ng isolated light rains sa hapon at early evening dahil yan sa localized thunderstorms. At nangagwat ang temperatura ngayong araw dyan sa dito sa Metro Manila ay mula 22 hanggang 31 degrees Celsius, sa Tagaytay City 21 to 29 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 24 to 31 degrees Celsius, dyan naman sa Bicol, sa Legazpi City 24 to 31 degrees Celsius, at Tuguegarao 22 to 31 degrees Celsius, sa Lawag 22 to 31 degrees Celsius din, at sa Baguio City 13 to 24 degrees Celsius. Diyan naman sa Visayas at sa buong Mindanao, magiging maaliwalas din po ang lagay ng panahon ngayong araw, pero asahan pa rin po ang posibilidad ng isolated rain shower sa dakong hapon dulot ng localized thunderstorms sa hapon at early evening. Kaya pwede pumunta sa beach ang mga kababayan natin dyan sa may Boracay, sa Cebu, sa Camiguin, sa Siargao at sa ibang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao. At nangagwat po ng temperatura sa Iloilo ay mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius, sa Tacloban 25 to 31 degrees Celsius, sa Zamboanga City 24 to 33 degrees Celsius, sa Davao City 25 to 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro 22 to 31 degrees Celsius. Wala po tayong nakataas ngayon na gale warning sa anumang bahagi ng bansa, kaya pwede pong pumalaot ang ating mga kababayang mangingisda. Pero ito po ang ating magiging wind forecast. Diyan po sa may taas na bahagi ng ating bansa, magkakaroon po ng katamtaman hanggang sa malakas na hangin, pag-ihip ng hangin. Galing po ang hangin sa northeast hanggang sa northwest. Dito po sa kanluran, magkakaroon naman ng banayad hanggang sa katamtaman na pag-ihip ng hangin at ang direksyon po ay galing sa hilagang kanluran. Dito naman sa silangan, magkakaroon din ng katamtaman hanggang sa may kalakasang pag-ihip ng hangin galing sa hilagang silangan at hilagang kanluran. At dito naman sa inland at sa may Mindanao, magkakaroon din ng banayad hanggang sa katamtaman na pag-ihip ng hangin na mula sa hilaga at hilagang kanluran. In the next 3 days, dito po sa Metro Manila, magiging maganda pa rin po ang lagay ng panahon, maaliwalas, pero posible pa rin po ang mga isolated rain showers sa dakong hapon at early evening dahil sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 22 hanggang 32 degrees Celsius. Ngayon din sa Baguio City,
at ang agwat ng temperatura ay mula 15 hanggang 25 degrees Celsius. Tandaan po, pagdating ng Sabado, muli pong mararamdaman ang epekto ng hanging amihan na siya magadala ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga posibilidad ng mahihinang pag-ulan. At dyan naman sa Legazpi City, magiging maganda rin po ang pasok ng Huwebes hanggang Sabado at ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Magiging maaraw din po ang panahon dyan sa Cebu City ngayong susunod na 3 araw at ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius at ganoon din ang magiging panahon dyan sa Davao City at ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Ang haring araw po ay sumikat kaninang 5:55 ng umaga at lulubog mamayang 6:08 ng gabi. Para sa latest weather update, follow kami sa aming official Twitter at Facebook accounts DOST_Pag-asa. Mag-subscribe sa aming official YouTube channel DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas kompletong impormasyon, pumunta sa aming official website www.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako po si Ariel Rojas. Magandang umaga. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM-BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. Sinev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.sidev.net. Ang mga intervention na tulad ng sa ating napanood sa food production ang isa sa mga pinakamalaking impact sa atin ng science and technology. Madalas iniisip natin na tungkol lamang ito sa mga makina at lagay ng panahon. Pero nakakaligtaan nating makita ang malaking tulong na naibibigay nito upang maging sustainable ang ating pinagkukunan ng pagkain. Maraming salamat po sa isang linggo ninyong pagtutok sa aming programa. Ako po si Jel Miranda, hanggang sa isang linggong muli nating pagtalakay sa mga bagong ganap at kaalaman sa World of Science. Dito lamang sa DOSTv, Science for the People.